Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, ang mga waripno Allah, mga datu agu mga bayi, dida ni kapasilama mirkanusan sang kanan ikatatagon rakan mga darpa. Pakambarakat no Allah, so kawiyagisan, pakalidas ang kanunyan si kumangararagon. Kita lingumar kami adiyang kuta mga comments, agong mga musawiryo, si ko mga wasiat tanong, na alhamdulillah, agyutod ni kita bang yung kung mga guru niyo, so mga ulama niyo sa kipki kapakadaya mga agamatan o agama Islam. Iman to na ayang gugudin tanong na sumipantag ko ka-importante yung oras. So ka-importante yung oras na gina ni isa, di man to di sasakoy ang sa dunia, o mga manusia ang mga lalantas si pamikirano ang tawa ay mausar yan sa malas o oras yan. Susiron si kung mga surangan tanong sa agama na erkiranon na sa oras na bulawan. Time is gold. O guide na sasaktan ron si sa Islam na yaraktan ron na al-waqtu huwal haya. So oras na gyutos kanyan so kawiyawyag. So ayaman ini na malay arga sa mawatan so kawiyawyag di so matag bulawan. So kawiyawyag na madadal mon so langulangwan o ayaman yan na pisusun ayaman yan na matatagusang kaya dunia. Na so kawiyawyag na rumpan di kamba di so alungan na mauri. So kumaan tanong sa alungan na mauri na sidi manggalabag sa kaya dunia. May sabab san na isa ko kapakasugu utaw sa ginoon yan sa kapapanaduno oras yan na yung ko to kapapamikiran yan o kapakataling mo no kapatay. Emanan yan na diyang ko to adisira kalmaut na upama ko kaisi na tantoro na malaybali so isa ka minutos. O anda manaya kapaka-extend yan. Sangko to ay sabu ka minutos, sabu ka oras, apno basalungan. Ay karinasan na suketero no Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما ترك كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Manan yan na tama na tigwala sa andeden ikapakatalinguma o kapatay ko isakiran na tiroon yan uba ko bumakapweto sa dunia. Allahu Akbar. Samot oras na guru kong dinutaw so kapakaputo yan sang kaya dunia, la'alli a'malu saliha o bakalo-kalo na makanggalbuk ako sa mga pipiya. Emanan yan na inibigay niya no to a promise asara makaputo sang kaya dunia na lango na oras yan na pag-usar niyan ko galbuka mapiya. Lango no kawyag-yagyin na ipunggalbuk yan sa mga malamang pipiya. Yuto isanan ang karina sa emanan yan na upama ko kaisi so di sa sarakal mo taguso miya matay na umakapiterusiran na mapunutuliran so ka-importante o oras. Sa katanupman, matatagusib sa nga dunia na madakal ayamanan yan napigilang niyan sa oras yan ko dabalin yan pipira ka oras o di napipira gawiing napigilang niyan sa oras yan si kuda akipantagyan. Ikadwa na
Antano di kambali suras tano na pupulagyan tano adyang kanan akapaki pupawala. Pupulagyan tano so o kapakin discuss sa daban yan bali. Diyan kanan akapaki pupawala na aya terus sa Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigiyan na ana za'imun bi baytin fi rabdil jannah liman taraka al-mura wa in kana muhiqqa. Manan yan na sakna ti Rasulullah na pagakunakan si kutao makapuntaw sa diyang kutung at turugan si ko lamba ko surga. Amay kas kanyan na ibagakyan so kapakipupala apias kanyan makabubenar. Sa manuto na pirmiwan Rasul sallallahu alaihi wasallam so tao di mabubaya makipupawala sabab sa diyang kanan kaplalampaw ya kapupawala na ginan ayamanan yan na kapuputayo oras sa mga manusia umanisa na di niyang bu itu pasutindagian ko padiyan na datar mambu sa bala siko sa bala na malatan to ap kailang ruwa oras. Go mialoy pa ano Rasul sallallahu alaihi wasallam ma dalla qaumun ba'da huda kanu alaihi illa utu al-jadal. Ayamanan yan na da kaya dada mga pagtao ko orian o kaya turwakiran ruwar sa kagisiran na mita kamarsiran ayamanan yan na pupawala. Ikatlo, di tano di kambali ko mga oras tano na diyam ko to pugusaran tano sa mga oras tano ko mga pangni ko Allah. Tumwa so daki pantagyan na galapok na batano de na dimi pa mga ni ko Allah subhanahu wa ta'ala sa pupunganin tanuro na ya Allah so umurakon sa diyang kaya dunia na pumangnin akan raka apake penuh-penuhun karak na amala mga pipiya. Ya Allah, so lamba ko umurakan sa kaya dunia na pumangnin akan raka taufik akong ka sa mapasada kong misampay ako kung mga hadapakan, mga ambisyon akong mga taginapan akong ayamanan yan na mga pipiya na esampurna yan na pangingkor kaya Allah na diyang mapasin terima o di ako makapnay haji, di ako kabala si sulok sakon, di ako nayamanan yan na makailay sa madaklang buhat anakan mamurya tawakan, detaro to. So ayamanan yan, nagyan ni mga buluan ko mga oras tano. Ang namyaw sar tano si ko mga pangni ko Allah, mga lalayat mga pangni, madakla mga pangni, kamapian tano ko dunia, na kamapian tano sa alungan na maurid. So Rasul sallallahu alaihi wasallam namyalo yan. ليس شيء أكرم على الله إلا ليس شيء أكرم عند الله من الدعاء دا كتونك abaniyan pankasubray suwaya manan yan napang nisik wallah sakap kebubayrun wallah subhanahu wa ta'ala manan yan nasangkot akap kumang ningka nadinga pikira uba misubra sukadak lamya pangniyak ko Allah kaso Allah na dikumpas so kakawasaan yan. Umang kaon din mamang ni na makarani kaon, kabubayang kanyan. Na inun tabu, so pang ni baka pumang ni sa ayamanan yan na mga imposible. Baka pumang ni sa ayamanan yan na di patot, ibar kabugan wallah subhanahu wa ta'ala. Ibarato kapumang niyang kasa ayamanan yan na ya Allah na pangningkor ka makaida ako sa murya tawakon. So ayamanan yan na imposible ito amay kos ka na da karumang ka. So ay mapangning ka ko Allah na ya Allah napaka bigyan kong kasadarudo pa akong mapia bilang tao na uriyan yan na makaila ako sa mga murya tawak na mga pipiya. Ikapat, kakabalitan ko oras tano na perhati ang tanong adiyang ko to kaya importante yung oras pamakutan tanong sa kaya turo on Rasul sallallahu alaihi wasallam
ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. As-sihat wal faragh. Dua susun alimu atigu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua susun alimu amanan yan na miya akalon sa mga manusia. So kadak lang ko mga manusia. Dataro amanan yan na dua susun alimu minililia. Ko kadak lang ko mga manusia na dayran kagbali. Antunaw tuwa dua susun alimu yuto so kapyo kang bubulawasan na gusto ay manan yan nakapaparo oras siram. So madakla mga manusia mapiyay kang bubulawasan na da niya pa sa diyan mga pipiya ko kibabatugyan sa kadunya. Dan yan mausar ko mapiya ang kuto kapya niya ni kang bubulawasan. Na may lang ito sang kuto ay manan yan na kaya pipiyay wallahu ta'ala ko kang bubulasan yan, mabagar, nagu may susugot pipiya. Nagu ikadua limu, naso limu kaad no oras. So kapaparo oras. Na madakla mga manusia, aso kapaparo oras yan na sumiyaga doon na tanto maulad, na daan niya pa sa diyanon ang mga pipiyang ayamanan yan na mga galbukyan. Mi'alwi Ibn al-Qayyim, so tigin man ay so kailangan si ko oras. So tigin so kailangan ko oras na anto na ini ba mala akapakaran din sa marata adi suka patay. Emanan yan na so kailang o oras na masakit adi suka patay. Lian na ida at alwakti taqta'uka anillahi wal akhirah. Kamata-mata na tigina so kailangan si ko kapatay na keputol kanyan si ko relisyon kasi ko Allah gusto alungan na mauri. Dito so kailangan ko oras na upun kailangan sa oras ka na ayam ya putol na so koneksyon kasi ko Allah na gusto koneksyon ka sa alungan na mauri. So manatigin manayin. So kapatay na ayabu miya putol na so koneksyon ka ko dunia agu sa mga manusia. Narutong diyang ko to katuro Ibn al-Qayyim ayamanan yan na miya karere agu to. Padasan sa diyang kanan kaimportanti oras na diyang ko to kaya turo no Rasul sallallahu alaihi wasallam اغتنم خمسا قبل خمس حياتك قبل موتك وصحتك قبل سقمك وفراغك قبل شغلك وشبابك قبل هرمك وغناك قبل فقرك Ewanan yan napamakuting ka so lima susun kudapan so lima susun. Katuruwa yung Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam paganayroon na so kawiyag ka si kudang kapan kapatay. Ikadua, naso kambubulasan ka mapya, kudang kapan kasakit. Ikatlo, naso o kapakalulugar oras ka, kudang kapan kasanaat. Ikapat, naso kudang kapan kalokas. Na ikalima, naso tamok ka, kudang kapan kapobre. Adyang ka na lima susun, na di na ni pumakutan ka, paled na may sasangkot ko oras. Palayad na makasisaling ka na tako oras. Ayaman na yan na pagusaran ka na sa maga na oras. Adyang ka na lima susun. Pagusaran ka sa maga na oras so kawiyag ka sa kambalian ka kudang kapatay. Nagupumakutan ka kung maga na oras so kabubuluasan ka mapya kudang kapasakit. Nagupumakutan ka so kausaran ka ko oras ka ko kapaparong ka kudang kapan kasanaat. Nagupumakutan ka so kaadnuras ka ko kangudang ka ko ayamanan yan nadangkapan kalokas. Naguso oras ka ko kaadnir ka sa tamo kudang kapan kapobre. Yinan lima susun apagusaran sa maga na oras. Pero pensadyang ko tuwa kausaratan ko oras tano na diyang ko tuwa ka pumagitungan sa ginawa. Pumagitungan ka aginawang ka o andakad na imatataman.
Igira manuta ko adna oras ka na si kudar ka punong katulog ka na pumagitong nga ginawang ka o ay manan yan na anda din matataman so ginawang ka si kusimba. Hindi matataman so ginawang ka kung galbo ka mga pipiya na anto na pamakawit ka sa salungan na mauri ang mga malka. Sa katiroon wallah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wal tandur nafsun ma qaddamat liqad. Hay langun amirataya na kalak niyo sa Allah nagu pagpimikiran na ginawa o anto na noon mini pangunaan yan dun si isalungan na mauri o ayaman na yan na mga amalyan. Mangurip no Allah sampurna ayaman na yan nakausaratan o kurastan o katatagutan sa diyang kadunia na diyang kuto mga oras tanong si ko o simba yamanan yan na di mga papandaw oras ka si ko kabati sa Quran na saan sa minipaguras ka honro na apia so isa ka minuto sa minibatiya ka sa Quran na ayamanan yan na di kumpas at yung kutabalas at kukuwang ka sa kayaturo mo Rasul sallallahu alaihi wasallam sa manan niya na umanisati manabatang ng balasang kaun sa sapulo mapia na di bunguta bismillahirrahmanirrahim na sapulo gulo batang na magatus sa gulo pulo hasana mapia na karang nakasangko to pamaku kepiray kalkat udi na kepiray kakasura sa isang nanakura anuman mapita biyanan pagusaran tanwa sa oras sa mangala gusto samboy ang tanong na pagusaran tanwanan sa oras ang mangala so mga sunat ang mga sambayang aginan ipigilayan ko titu ang mga tao ang mga rarani ko Allah adayran pensana iso mga paraluiran na mga bara sambayang siran sa sunat mga bara puasa siran sa sunat mga bara sadka siran sa sadka sunat sampurna yan mga urip no Allah na sa oras tanong na po naman amaran tanong ay kapusan sa katatagutan sa kadunia na so amal tanong mga pipiya. Sa katurun wallah subhanahu wa ta'ala wala tamutunna illa wa antum muslimun o pananggilay niyo baka no mamatay sa baka no di kapantag ya kapatay sa amanan niya na kasasalimbuto niyo rakon. Mana ama pantagtanwa kapatay na simba ang tanong sa Allah mapantagtanwa kapatay na ukaparo nakapupuasa ang tanong o di na mabdalam tanong abdas o di na mapantagtanwa kapatay na sumusudyod tanong ko mga sampay ang tanong o di na pabati ang tanong sa Quran mahurip no Allah supatan tanong buhay sabab po apon to oras nadatan tanto mandilngan so misusul siya mga bandingan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.